Hi guys, I'm Roy. At sa video ito, sabihin ko sa inyo kung bakit hindi kami gumagamit ng Stickwell. Let's start! So makikita nyo po, meron tayong mga Stickwell Pero dito po sa aming mga projects kahit po dito sa lamesa na ginagawa po namin, hindi po talaga kami gumagamit ng Stickwell. Main reason po namin kung ba't hindi kami gumagamit ng Stickwell, ito pong Stickwell na to ay masyadong makapit. So, para siyang overkill dun po sa ating mga projects. Ito po kasi ginawa for wood parquet. So, ano po ba yung wood parquet? Ayun po yung mga wood na nilalagay sa semento. So, ito po yung ginagamit na adhesive para po wood to cement. So, kaya ayun po yung masyado siyang makapit. Projects naman po namin ay wood to wood lang. So, kaya hindi po ito talaga yung ginagamit namin. Kahit po nakasulat dito, wood glue, masyado po siyang malakas, masyado siyang makapit. Kung babasahin niyo po yung mga nakalagay dito sa likuran, hindi po talaga siya wood to wood Ang specialty po nito, halimbawa po ceramic, tapos ilalagay niyo po sa wood, yung mga ganong mga dugtungan or mga kabitan or mga lagay ng glue. So don't get me wrong po, ito po pwede pa rin po ito sa mga kahoy. Actually, marami pong gumagamit nito pag kahoy po yung mga projects nila. Kami lang, hindi lang po kami gumagamit nito. Other reasons po kung ba't hindi po kami gumagamit nito, mahirap po itong gamitin. Mahirap po siyang ipahin. Masyado po itong malapot. So, kung lalagyan naman po natin to ng tubig, medyo nababawasan po yung kanyang siguro strength or power. Kasi medyo malapot po talaga ito pag ginamit. Yung iba pong ginagawa nila, nilalagay nila sa isang container, sa isang yung ketchup bottle. So lagyan nila ng tubig para madali pong ma-spread. So hindi po namin alam kung anong nangyayari dun sa consistency or dun sa tibay ng ating Stickwell kapag po nilalagyan ng tubig. Itong Stickwell natin, hindi po ito water resistant or waterproof. Kapag ito po nabasa, nagre-reactivate po ito, lumalambot, tapos ayun, nawawala po yung kapit niya. Pero pag natuyo naman po ulit, nagiging okay ulit, kumakapit po siya ulit. Isa pa po sa ayaw namin dito sa Stickwell, medyo mabaho po siya, maasim yung amoy niya. So, yun din po, hindi po namin siya ginagamit. Pero marami pong gumagamit talaga na itong Stickwell. Pero ito pong Stickwell, meron po akong nakitang wood glue talaga for wood to wood po na Stickwell. Color white po siya. Kaso nakikita ko lang po siya sa may Google. Hindi pa po ako nakakita sa kanya. May nagsabi po sa akin, meron daw po sa Wilcon. Pero hindi ko pa po nakikita yung white variant niya. So, ito po yung aming mga ginagamit na wood glue. Una ko na po kayo, hindi po ito sponsored. Ito lang po yung ginagamit namin kasi ito po ay wood glue. For wood to wood talaga siya. Parang yung specialty nila na halo is for wood to wood niya. Ito pong Pioneer wood glue, waterproof or water resistant. Siguro naglalaro siya dun sa gitna. Kiniklaim po nila na hindi po ito waterproof, na water resistant daw. Pero pag po ginagamit namin, hindi naman po bumibita kapag nalalagyan ng tubig. Ginagamit po namin ito, itong Pioneer wood glue, kapag po yung aming mga joints, mga dugtungan, kailangan namin ng mabilis na magdikit. Kasi ito po sobrang bilis po nitong matuyo. Ayun po yung maganda at pangit sa kanya. Kapag po yung mga dinidikit namin, mga malalaki, mataas yung chance na magkamali po kami, hindi po ito yung ginagamit namin. Ito po yung ginagamit namin. Shellwood. Ito pong shellwood, hindi po ito water resistant naman. Ito pong shellwood ay madaling ipahid para pong katulad din nito. So kapag po ito si shellwood nabasa, ang mangyari po sa kanya, katulad ni Stickwell, lalambot po siya ulit, tapos mawala yung kapit. Pero pag po natuyo naman ulit, babalik po yung kapit niya. Ito po naman si shellwood, matagal po itong matuyo. 24 hours po itong matuyo. So, ayun po yung pangit at maganda rin sa kanya. Bakit po siya naging maganda, Kapag po yung mga projects namin prone na magkamali, lalo for alignment, ito po yung ginagamit namin. Kasi baka po minsan, mag-adjust kami. Alam mo, nalagyan na namin ng glue. Tapos, may kailangan pa palang i-adjust. Tapos, natuyo na siya. As in, tuyong-tuyo. Hindi na po namin siya ma-adjust. So, papalitan na po yun. Ito yung ginagamit namin pag po mga malalaking mga cabinets. Ito po mga crafts mga maliliit para po mabilis matuyo. Ito pong si shellwood, binibili po namin ng galon. Tapos nilalagay po namin siya dito
sa ketchup bottle para po mas madaling i-apply. Ito po hindi po siya katulad ni Stickwell. Parehas po sila ni Pioneer na medyo malabnaw. Pero mas malabnaw po ito si Pioneer Wood Glue. Ito po si Stickwell, hindi po medyo malapot siya ng konti compared dito. Pero sobrang lapot po ni Stickwell naman kapag po kinompare naman natin siya kay Shellwood. Ayan po yung mga glues na ginagamit namin. Ano. Hindi pa po kami nakakagamit ng Elmer's Wood Glue, Gorilla, tapos Tight Bond. Medyo mahal po yun para sa amin eh. So, hindi po siya sustainable. So, ito po si Pioneer at si Shellwood. Sustainable. Ito po 100 pesos yung isang litro. So, yung isa pong ganito, mga nasa 440, 450 more or less. Ito po si Pioneer, 120 isang litro. 500 grams pala yung isa. Tapos si Stickwell naman, mga nasa 50 pesos po yata. Yung isang 250 or 500 grams niya. Yun po. Medyo mura-mura to si Stickwell eh. Pero, yun na nga. Hindi po namin siya ginagamit kahit mura siya at saka matibay. Kasi yun na nga po. Para sa amin, hindi po siya para dun sa projects namin. So, ito po, iti-test po natin yung kanilang consistency. Ito po yung Stickwell, ito po yung Shellwood, at ito naman po yung Pioneer Wood Glue. Buksan na po natin ito. First, si Stickwell, syempre. Yan. Yan. So, medyo malapot-lapot po ito. Yan, ano. Yan. So, ito naman po. Yan, sa Stickwell. Ito naman po si Shellwood. Yan. So, nakita niyo po siya. Yan. Tapos, spread natin. Yan. Tapos, ito po si Pioneer Wood Glue. Yan. So, ito po si Pioneer. Yan. Madali po siyang i-spread. Yan. Tapos, ito po si Shellwood naman. Yan. Medyo malapot-lapot siya. So, ito po si Stickwell. Yan. Mas malapot talaga siya. So, kayo na po bala kung saan nyo gusto. Siyempre, depende po yan kung anong project yung inyong gagawin. Pero sino po mas matibay sa kanila? Pinakamatibay sa kanilang tatlo. Para po sa amin, ang pinakamatibay sa kanila, si Stickwell, sumunod po. Ito si Pioneer, then, ito po yung huling-huli, si Shellwood. So, nakalimutan ko po sabihin, ano, ito po si Pioneer Wood Glue, yung bilis po ng kanyang drying time. Siguro mga 2 hours lang. As in, tuyong-tuyo na po siya. Tapos sobrang kapit din po niya. If ever po na meron kayong questions, suggestions, or any other comments, ano po, regarding po dito sa ating mga wood glues, comment dyan na po sa baba, tatry po natin silang sagutin. So, yun lang po. Thank you!